Talagsara di ba ni? So, sa kasimana kapito. So may unto na itong ano, may exalt ko yung Kristo. At kung niyagi mga adlaw, wala ko ka-welcome sa may exoon. So welcome. Karoon mo na nakita nito sa atin, dito sa tinagwa. So welcome may exoon na inaot nga dili mo ma-tagam sa mga dapit ngayon yung gatuan. Labi na nila yung mga lawa karoon. So, katong isipon, ito mo na pagkanto sa Liti, ay ka mo po na makabata sa mga. Aram na makita sa ninyo ang among nakita. So, sa mga sa Arang Observation, kinala si Rockrosa, ang Diyos nagpalang simbolingon niya, paano ninyo madayan ang Liti kung hindi mo man ito? So dalay ko ng Diyos nun din kagtuhon. Dako kita bisalamat mga hindi mga adlaw o siya ang mga adlaw. At may mga accomplishment ka gibuhat sa mga lagad sa espiritu sa maturan. Bisan sa kuman sa mga pagsulay, bisan kuman sa mga buhat sa lautan. Nga din ang Diyos mismo ang naghatag na ito guide o giya. Amen. Na nagmulapo sa ngayon. Bisan pa man sa mga kulihan usab sa mga naringuha usab sa pagpuasa. Kamikan kaya doon na po yung mga kalibutan ng obligasyon sa itong estudyante na pumata sa lawas. Basta sa sunod ng panahon o sa sunod ng schedule, muna na po panahon sa sila pagtawag. Milangan na sa mga mula itong masasama sa gibuhat sa mga gingatla. So may tungkol sa team mga ihatag sa Diyos na pinagis na kagisuot. So klaro na mag-iog tataw kayo ang mga pangipalmang sa matang sa kanan. No, sa mga ehemplo nga kita gid ko ihemplo o talanawon sa tagagawas. Kaya naman gay paano maila sa kalibutan o sa atong mga kabanayan kung kita gid mismo dili mo sa atong kabilingon. So sigo sa Biblia, sigo sa sila sa mga verses, hindi lang pasahod kan isa lang sa pagpa lingkod sa matang sa kanata. Ito lang ng luman mga kita nadala sa tinuod na tulungan. Ito sa pangitan sa mga kaibilaan na kita may mahimong indo aron na itong mga kaigsunan nga wala pa nato nakaplagan na binasa nga nakapuasa na daan. Naroon sa sila nga makaingon sa ilang ulingon nga tinod kayo na ilang isip ba. Ana ang gugma, pagigdait, ang mga pagawi, wala siya ito ipakita kanila sa taguwas. So wala na akong ipabot mata ko sa kinahanglan atong paningamutan. Sa banda nga, dili kita makahimo nila kung kita-kita lang kung bilin atong Panginoon sa langit ng mahal. Kasi na mahal nga sa tanang ngayon, kung kita, mga yung ano lang itulungan ito ba? Kapalo mata na, di ba? Hindi nga masakit ang mga yung ano na ito ba? Oo, dili, wala ta. So muna yung malagad na niya, so nga gitawag 7 days starting, ato sa hantod nga ihatag sa Diyos ang kaluoy. Ato sa Liberty. So dagang salamat po Igsoon, may mundo, musbon ko sa mga kaigsunan na mga laging lapit. Hinatang panalangin sa Diyos sa atong mga tinguha. Labi na sa pagpangita siya katawan. Masagid ang mula sa pagkitong pinag-isa. Matag nalagad kaya pada sa mga dapit kaya ito pangatuan ng may mundo na tuntan.
So, dalaga ng Diyos, so, may moto man ang mga